Hi guys, good morning. Today is August 4, 2022. Nagigising ko lang guys. Kanya, takot-takot na bangon ako. Magpasalamat ta sa Ginoo nga na tagan batang bagong kinabuhi, bagong adlaw, bagong pagsubok sa buhay, bagong grasya. Salamat sa tanan. Thank you, Lord. Hindi bangon ako guys. Kay alas 7 na. Mag-prepare na pag pamahaw. Sila yun sa ginagmay na itong buhok para dili mangalkag. Time sa kadali guys kay mag-toothbrush pa ko. Narita guys sa akong garden. Garden. Sana all my garden. Hindi likod. Ayan na ang akong good morning kamatis. Kamatis. Ang akong tangat. Na siya'y mga anak dagan. Hingsipak na siya. Kung oregano na kung karabo na siya ito uma siya namumulak mamisbis pa ko sa mga bulaklak kuman dito sa kamatis. Ganun ko. Ay. Kunti lang. Ay. Okay. Yan siya. Okay na. May na lang siya bulak. Kariwa na siya mga bulak. Pero na siya mga pusit. Ano siya mga bagong kaming mga bulaklak. Init sa tagtubig, guys. Pag umaga, iyahay o bakasyon man, may trabaho, may eskwela. Mag-iyahay rami o kuan, prepare sa among pamahaw. Ang duha ka tao, tulog pa, akpay, lamak na.
Muna ako pumahaw. Pumahaw na ko. Citron, tanggarin, tanganuti. Tara, ang init tubig guys. Tapos, ito, tea. Yung habang mag-oatmeal ko. Honey. Honey. Ito. Muna ako ibutang sa ako, tea, honey. Mamahaw na ko kay masayo ko ngadto sa ako. Iring pagkaunon pa na ko uman mga ko sa tindahan. Mag-ables tindahan. Na. Mura niya ako pamahaw. So, mga unta ani mamahaw sa ta guys, kini siya. Mamahaw ta ninyo. Hindi lang ako tingin kayo nangatubog pa man sila. Uman ako pamahaw. Maintenance na ko para sa akong high blood. Vitamins. Muna ako inyong tadaad lang. Kaya guys, mga unsata. Thank you for watching and always be thankful we are still alive. Every morning. Thanks sa lahat ng blessing. At salamat sa mga guidance, Lord. Thank you. Kahit sa maraming pagsubok sa araw-araw. At nalampasan namin yun dahil nandyan kayo sa likod namin at tinutulungan mo kami. Kayo na po ang bahala sa amin, Lord. Thank you. Sa lahat. Sa mga taong sa buong mundo. Salamat at sa pamilya ko. Thank you. Thank you guys. Maraming salamat. See you in next video. Bye.